Welcome back! And welcome sa mga bago pa lang dyan. Sa mga bago pa lang, huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe dito sa baba and hit the bell icon para ma-notify kayo sa mga bago kong upload na videos. So, sa video na ito, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng, o maglagay ng border dito sa gilid ng picture gamit yung Picsart na app. Let's start! So, yun guys. Dapat may naka-download kayo na Picsart na app. Tapos, open nyo po. And, sa mga iOS users, pwede nyo siya ma-download sa App Store. And sa Android naman, sa Google Store. So, pag open nyo po, makikita nyo po yan mga picture, iba't ibang picture na pwedeng gamitin para sa background natin. Depende po sa inyo kung ano po yung gusto nyong background dun sa gagawin yung pag-i-edit. So, yung pipiliin ko po is yung plain lang para mas kita yung result niya sa pag-i-edit. Meron namang mga free pictures dyan na pwede nyong gamitin. Tapos, pag once na clinic nyo yung picture na gusto nyong gamitin, ayan na siya. Tapos, mag-a-add lang kayo ng picture nyo kung ano yung gusto nyong i-edit or i-crop na ilalagay doon sa mismong background. Ayan. Add photos lang po yung ginawa ko. Tapos, click nyo yung picture, tapos sa baba, meron dyan, free crop, yun po yung piliin nyo. Tapos, hanapin nyo yung face or person. Tapos, click nyo. Ayan, lalabas na siya. Next. Tapos, pag na-crop na, save nyo siya. Ayan, ilalagay nyo dyan sa mismong background. And, ganito lang. Tadaan! Pindutin nyo lang po yung border. Tapos, ayan. I-adjust nyo na lang po kung paano yung kakapal yung border niya sa gilid. Pwede nyo i-adjust sa makapal, manipis, depende po sa inyo. Tsaka may iba't ibang kulay din, kung ano po yung gusto nyong kulay, ano yung mas prefer yung kulay na ilalagay. So, ayun lang, ganun lang po kasimple. Paano gumawa. Ayan. Tapos, save nyo po. Download nyo. Ayan. Tapos, tingnan natin dun sa gallery pag na-save na. So, ayan. Ayan siya. Ayan na po yung finished product. So, ayun guys. Ganun lang po siya kasimple. Sana may naitulong ako sa inyo. So, ayun lang. Thank you guys. See you in my next video.